So we are back again mga buddy at nandito na yung order ko at i-open ko na siya upang makita nyo kung ano yung in-order ko. Let's go! At malapit na natin siya mabuksan pag nakita nyo kung ano itong in-order ko. Yun! At na-open na. Let's go! So ito pala yung in-order ko mga buddy, isang 4K Sports Cam Ultra HD. Nakita nyo kung ano ganda at ito. Bubuksan na natin to siya upang makita natin kung anong laman ng 4K HD Cam. Let's go! At ngayon bubuksan na natin siya mga buddy. Yun, ganun. Daming accessories mga buddy. Ito lahat ng accessories niya. Kunin natin ng cam. Yun, ganda. Ganda ng action cam nito mga buddy. So, kukunin natin. Test natin ito siya mga buddy. Mamaya. So, ganda. Prove. Yun. Ito pala yung mga accessories niya. Ito. Charger. Itong hindi ko alam to. Ano. Yan. Yan. Ito. Ito, hindi ko alam yan. Ito, at itong manual niya mga buddy. So dito nyo makikita kung paano gamitin itong action cam na ito mga buddy. So yun. At dito bubuksan natin siya mga buddy upang matest natin itong 4K Ultra HD cam na ito mga buddy. So open ko na. Yun, ganda. Yun, nandito ang kanyang charger. Pang charge mo dyan lalagay yung charger mga buddy. So screen, button, mga button niya. Yun. So try natin, open. Yun, open na. Yan, yun kalina mga buddy. 4K na yan. Yan, sulit yan mga buddy. Bilhin nyo na. Sa TikTok shop nyo na mabibili ito mga buddy ha. Sa TikTok shop. Oh, yan. Lalagyan natin siya ng SD card para magamit na natin siya pag-record habang naka-vlog. So, let's go. At ito nalalagyan natin tong SD card para makapag-record na tayo. So, double tap nyo pala mga buddy sa likod niya mga buddy upang makita nyo yung settings kung anong ilalagay nyo sa settings mga buddy. So pwede nyo i-change, pwede nyo gamitin ang motion detection dito mga buddy. So yan, makita nyo kung mga resolution dyan. So yan. At ngayon susubukan natin mag-vlog sa 4K action cam na to mga buddy. So let's go. So ito mga buddy ang kuha ng 4K Ultra HD cam mga buddy. Sports cam to mga buddy. Okay siya pang mga buddy, pang motovlog mga buddy. Ito ang kanyang kuha. Ganito siya kalinaw. Ganito kasulit. So yan. So yun na po mga buddy ang review and unboxing sa ating 4K Ultra HD cam mga buddy. So TikTok shop ko to siya nabili mga buddy. So for almost 800 lang po ito siya kapinwa, 899 mga buddy. So bibili kayo sa TikTok shop kayo bibili mga buddy. Maganda ang 4K o kita siya pang siyang gawin pang vlog mga buddy sa outdoor mga buddy or motovlog mga buddy. So yun mga buddy, I hope you enjoyed this vlog and unboxing mga buddy and reviews. So don't forget to subscribe, like and share to our YouTube channel, and everything you do it with